If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community. Video ko sir ha, okay ra? Sa Boulevard kay tawag anak MacArthur dili MacArthur kanang tawag na to kanang agian nato ang kuan gani Good morning, good morning, good morning. Good morning guys, this is Gilbert Lopez Martia Katso. Welcome to Good Morning Davao. Niya kita karon nagsakay sa usa ka taxi. Ano si pangalan ng taxi sir? RGSL. RGC Taxi. RGSL. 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 Okay. Nakita karon din Padulong Tabao. We are bound to We are bound to Bangkal via Boulevard to highway di to tumbok sa MacArthur Highway. Nandito po tayo ngayon along Magsaysay Park. As you can see there, it's Magsaysay Park guys. Siyempre before natin ipatuloy itong ating vlog, tatanong natin muna kung sino yung pogi natin na driver. Good morning sir. Pwede malaman pangalan niyo po sir? Edgardo Torion. Edgar Torion. Uy, pariente pa namin yung mga Torion. Saan? Saan ano? Torion. Taga saan po kayo sir? Taga Butuan City. Butuan City. So he's not from Davao City, it's from Butuan City. Maganda ito guys, magkaroon tayo ng magkaroon tayo ng comparison what is Davao City and the Butuan City. Yung mga magagandang bagay lang. Wag na yung mga hindi natin gusto. To be fair. Sir, may asawa at anak na po? Okay, so malamang yung asawa at anak wala dito, nandito. Taga rito rin. Nandito na. Taga rito, taga Davao. Taga Davao rin, okay. So guys, bakit Tagalog po yung vlog natin? It's because we wanted to share it to the Luzon. No, para maintindihan tayo ng mga taga Luzon. Yun po ang advantage natin, no? Hindi naman sa pag-aangat ng upuan. Advantage po ng mga Davaoenyo o yung mga taga Mindanao or even sa Cebu, marunong po tayong mga Tagalog. Kahit nabaluktot yung Tagalog natin, kahit papano marunong tayo guys. So, hindi po tayo nahuhuli. Dito po tayo ngayon, nakasakay sa kanyang taxi and medyo Makati po yung natin. Okay. Galing po siya ng Butuan City pero dito na sila nagre-reside sa Davao City. Ilang taon na kayo sa Davao City po? I think I'm here at the 1986. 1986, so I still in high school. So ibig sabihin po noon kung high school pa ako, tapos nagmamaneho na kayo noon. Hindi pa. By 1994, I will start by driving here as a taxi driver. Wow. 1994, nagmamaneho pa rin. Wala na si Papa noon, patay na no? 1994. Hindi pa, buhay pa yun. Okay. Up to now, he's still a taxi driver. Wow. Yun ang maganda guys, ating pag-uusapan ngayon, no? Dati, noong una, magmamaneho siya taxi. Hanggang yung taxi driver pa rin siya. Okay, yun ang interesting dito. Paano po niya na i-maintain pagiging taxi driver na yung iba dyan, malipat-lipat na. Umpisahan po natin sa bakit po napadpad kayo sa Davao City po? Naghanda pa ng mabuting trabaho. Okay. So ibig sabihin nun guys, sa panahon na yon, medyo mas
alamang na ang Davao City sa mga employment or yung maghahanap buhay ka, mas lamang na ang Davao City guys, kasi marami na talaga ang pumupunta dito. Even Cagayanons, mga taga Source, North, pupunta talaga ng Davao City kasi ang Davao City kasi is city na, no? City na when mga provinces pa rin yung iba. At syempre po, tatanong natin sa kanya ulit yung pangalan mo, sir? Edgardo Torion. Edgardo. Sir Edgar, doon tayo sa Dabawenya po yung napili nyo. Taga rito din. Taga rito. Taga Davao din. Oh, so taga Davao talaga ang napangasawa ni Sir Edgar. Ibig sabihin nun, mga magagandang taga Davao. Char lang. Bias na question yun guys. Papabayaan nyo na. Bias na question yun. Anyway, you are nandito tayo ngayon sa Good Morning Davao. Ito po isang programa ng isang segment ng Pinoy Rab YouTube channel, no? Makikita po tayo sa YouTube, Facebook, meron po tayong TikTok. At tayo ngayon ay nandito sa programang Good Morning Davao. Isang segment po ng Pinoy Rab YouTube channel. Ako po ang nag-handle noon, Gilbert Lopez Martir Catso. Si Sir Edgar po ang ating panauhin ngayong araw na ito. Sir, ang uunahin kong sensitive na tanong, sensitive talaga, no? Unang tanong, sir, ano po ba ang nagustuhan niyo sa Davao City? Aside sa inyong asawa, of course, kasi siyempre Dabawen niya yung asawa niyo. Ano po bang nagugustuhan niyo sa Davao City? Number one is very peaceful, this place. Wow. That is number one, peaceful. Okay, napaka-peaceful po talaga ng Davao City. Kasi noon, mga 90s, ano yun naabutan mo na ba, sir, yung tinatawag ang Davao na Nicaragdaw? Oh, Nicaragua. Nicaragua. Davao. Oh, Nicaragua, Davao o Nicaragdaw kasi Agdaw man yun. ikinukumpara nila ang Davao City, particular sa Agdao District na Nicaragdaw o Nicaragua kasi magulo ang Nicaragua noon magulo talaga. So kinukumpara noon. Nandito na kayo sa Davao noon? Oh, pag 1986. Okay. Of course, 1986 kasi high school ako noon 85, 86. So naabutan mo pa yung mga... Oo, marami dito. Oo. Maraming NPA dito, kung NPA lang marami. Yes, maraming NPA. So, hindi lingid sa lahat yun guys. Sana ang Davao City talaga ay maraming NPA. Pero hindi naman rin lingid sa lahat na hindi lang naman ang Davao City. Sa Luzon, Visayas, Mindanao, meron talagang mga NPA kasi all over the Philippines man yan. Bakit kayo tumagal sa Davao? Marami naman ding insurgencies na ganon. Depende yan sa trabaho. Dito ako nakaano sa income ko nga mas mataas ang sweldo o sahod. At saka ang magkagandahan siguro sa Davao City, mababa yung mga presyo dito, no? Hindi masyado, pero hindi masyado. Ano lang, ang sweldo nila mas mataas kaysa ibang lugar. Okay, kaysa sa ibang lugar. Kasi naman, syudad naman talaga ang Davao City. Big city ang Davao. Malaki talaga ang Davao City. We talk about geographically, speaking, malaki ang Davao City. So, ilang anak niyo na, sir? 3, no? Siguro nagkamali lang siguro ang panahon. Wala akong anak. Wala kang anak, pero meron 30 years siguro wala akong anak. Hindi kayo nag-ampon? Hindi rin. Wala kang pamangkin na pinaaral? Mayroon, pero ano lang yun sa side ng asawa ko. Sa side ng asawa? Pero maganda yun kasi at least kahit papano may mga tao kayong may mga relatives kayo na kahit papano siguro masasabi nila na kung dito dahil sa tito namin, sa tita namin, hindi kami makapagtapos ng pag-aaral. Parang ganun lang, tulong-tulong lang. Yes, ganun lang talaga ang buhay. Ang dami nga dyan ang dami nga dyan may kakilala ako na talagang nag-adapt sila. Depende na kasi sa choice ng tao. So pag ganun tayo, sir, hindi tayo dito sa Dumanlas. Dumalag. So yun po guys, ang point doon. Yung asawa mo, sir, anong trabaho po? Ano lang, housewife lang. Parang may karinderya kunti kami. Very humble si sir, no? Hindi masyado. Hindi masyado, pero buhay na yun. Buhay, wala kaming anak. Oo, nakakabuhay na talaga, saka hindi na magugutom kasi wala silang binubuhay na mga tapos may karinderya sila. Yung iba dyan, anak ng anak, tapos wala naman ding hanap. Totoo yan, sir. Tapos i-blame natin yung government na ang gobyerno, gaito ganon, tapos ganon. Mahirap din naman yun. Ako, pareho tayo ng principle Ako, tayo, tawag dyan, magsumikap tayo. Magsipag.
Kasi kailangan eh. Pero sa Butuan sir, yung ano ang dialect? Ano ang Bisaya pa rin. Bisaya pa rin. Oo. Talaga no, kasi Mindanao eh. Kahit saan, parang sa Bisaya, pero at least kung may mga Tagalog kausap ko, kahit sino dito, as a professional taxi driver, you Yes. know already how to speak English, Yes. Tagalog, that is natural because how to communicate to other person if you don't know how to speak English, even a Talaga? little bit. Yes, kahit na kaunti, kahit na paano That marunong. is an important things if you are a professional taxi driver. So I would love to sir ba, one of these days sana ikaw ang marentahan namin. Ikaw ang marentahan namin kung pupunta yung partner namin dito kasi ang partner namin sa business sa broadcasting is he's an American. Siya si Rob. Robert Garcia. That's why we called our program Pinoy Rob. Marami tayong meron tayong Cagayan, Davao City, may opening kami na na Cebu City. Ang ginagawa po namin parang TV talaga na gumagawa ng mga programs. Merong cooking, merong All around na, all around. maraming mga programs talaga para bang sabihin mo sa mga malalaking mga GMA, ABS-CBN, ano pa dyan, may mga programs talaga. So ganun din ang Pinoy Rob YouTube channel. Kaya lang hindi kami nagla-live kasi pwede kami mag-live kaya lang limited po yung natin, limited po yung technicals natin, hindi katulad ng iba. So we are an American company na nag-ooperate sa Davao City or particular dito sa Pilipinas. At saka saan kasi mag-English yun eh. Ako nga minsan naubusan ng English eh. Kahit ako, pero Tumatawa yung asawa ko kapag kinausap ko yung foreigner kasi sabi na, anong ibig sabihin ng ano? Pero ang maganda dyan sir, matapang tayo na magsasalita, no? We have the guts na makipag-usap talaga. That is important. Yes. You're a taxi driver, professional taxi driver. Yeah. Kahit a little bit English. Yes. Kahit sa Tagalog, bahirapan man ako magsalita ng Tagalog. Correct, tama. By the way, we can talk all, even maliit lang, kunti lang. Basta makipag-usap. Makipag-usap. So yun I understand already how to talk Correct. Bisaya, Tagalog, whatever. That is important. Yes, importante talaga yan. Sa inyo na ha. Importante talaga na magsalita ka talaga kasi kapag ka-driver ka tapos makipag-usap yung pasahero mo sa'yo, tapos hindi mo kinakausap, magagalit yung pasahero. Pangit naman yun. Paano ba ito? How to communicate? Yung maganda yan, sir. Alam mo, appreciated ko yan ba na? Yes. Yung talaga. In 30 years as a service Yes. taxi driver, you don't know how to speak. Be a little bit yes or no. Oh, That is a big shit for me if I can talk to them. ganun ako. Kasi Kahit yes sa or no. Tagalog. Yes. Kahit sa Tagalog, hindi man ako masyado sa Tagalog. Pero maka-understand ako, makaintindi ako sa Tagalog. Yan. Pero hindi masyado na tuloy-tuloy. Yan. Oh, you know. Bisaya dito sa Davao. Yes. Bisaya rin. Ano yun, si Sir Edgar, no? Very communicative siya. So walang problema dito guys kasi makipag-usap talaga. By the way, ilang taon ka na sir? 1967. 2 taon yung agwat natin. Ako 69 ako eh. So mas nauna ka sa akin sa mundo. 2 years. 2 years. So if I am 54, Ay, 56. 56 ka na ngayon. Wow, what a little world, no? Dito lang tayo. Tapos ang kagandahan dito sir sa Davao City, sigurado ako marami ka nang nahatid na mga foreigners din or mga yung mga turista sa mga saan bang lugar mo na sila nahatid sir ng mga sites dito sa Davao? Dito lang sa may Philippine Eagle. Okay, Philippine Eagle. At saka sa may Eden. Sa may Eden. Malayo yun. Crocodile Park. Wow. Sige, unahin natin yung Philippine Eagle sir. Ano bang pwedeng ipagmalaki ng Davao City doon? Siyempre, andun ng Agila dito sa Davao. Yes, ang Philippine Eagle. Okay, nandun yun. Tapos meron silang tinatawag na butterfly farm na marami silang butterfly na different butterflies. Punta tayo dun sa Eden, napakalayo nun. Malayo yun. Siguro almost from here is 20-25 kilometers from here. Wow, tapos more or less magkano ang nabayaran ng passenger natin? Depende yan. Kaya ang mga bayaran dyan, mga almost from here, Makina, mga 600 siguro. Wow, so okay ka na sir, back and forth 1,000. Wag naman. Sure tayo dyan. Kung 600 doon, 600 din. Tama, Amerikano talaga itong kausap natin, no? Kasi, yung mga Amerikano ayaw talaga ng Kasi sa, tawag dito, tayo kasi mga Filipino, yung mga particular sa,
Mahilig tayo makipag ano, tawag diyan, muhangyo, no? Parang ganon. O, iba naman dun sa kanila. Sa kanila, kapag tinatrabaho mo, babayaran ka talaga. Oo, siyempre. Nagtaka nga ako eh. Inutusan lang yung bunso ko na dito ganon. Binigyan ng pamasahe. Binigyan ng extra. Ganon. Ganon yung ano. So, ano ang meron ang Eden? Maraming mga ano doon, may ano pa rin, may parang park man yung Eden. Eden Park ang tawag doon. Marami pa rin mga magagandang ano. Oo, makita mo doon sa loob. For the information guys, ang Eden kasi guys is high mountain, nasa mountain siya. Makikita mo yung city. Makikita mo yung city pag nasa tuktok ka na, nandun ka na. At saka ang Eden talaga, hindi pa ako nakapunta doon, pero yung harap noon, napuntahan na namin. Ano yon, Han? Tuko, tago. Tuko, tago. Harap yun ng Eden. Napuntahan na namin yon. So, kung anong meron ang tuko, tago, malamang ganun din. Foggy siya. Napakalamig na lugar guys. At saka steep masyado yung daan, pero okay lang, very rewarding. Pagdating mo doon, napakalamig. Kung gusto mo mag-overnight, you should wear jackets or yung sweaters kasi napakalamig talaga. Pero maganda ang view pag yes, maganda ang view. It's art, ang tawag niyan, heart ano talaga ba, breaking talaga na pag makita mo doon, napakaganda. Ano pa yung isang sinasabi mo, sir? Crocodile Park. Crocodile Park, Eden. Okay, Crocodile Park tayo. Nakasunod ka na sa Crocodile Park. Napasok mo na yun. Napasok ko na yun. Ano meron doon? Buhaya lang malaki. Wow, buhayang malaki. Yung buhayang malaki na, hindi yung buhayang malaki na ano ha, yung totoo talaga. Yung talagang ano yun, miniatures yun. Parang manikin na ng ano, ng buhaya. So ganun yun guys. Yun ang mga maganda dito sa Davao. Aside from that, asa pa ka nakato? Saan pa napunta mo sa Davao? Yung Japanese tunnel ang tawag nila doon. Wow, dito sa ano, dito dyan lang sa Bangkal. Bangkal. Japanese tunnel guy. I don't know kung totoo ba talagang Japanese tunnel yan or man-made Japanese tunnel. Kasi beach resort kasi yan, ano, swimming pool kasi dyan, may swimming pool, restaurant. So mamidpid ta diri sa mo ano ta, left turn ta. Okay. So yun guys ha, ito yung mga site of interest dito sa Davao City. Since Good Morning Davao is promoting also the tourist sites, yung mga trabaho ng mga noble professions like professional drivers, no, katulad ni Sir Edgar na pag sinabing ay hindi driver lang yan, hindi po guys, tandaan nyo yung sinabi niya, professional driver, kasi kapag ka with license ka, you are a professional ka talaga. So hindi mo pwedeng sabihin driver ka lang, no, hindi guys, lisensyado po yan sila para magmaneho. So yun ang kaibahan ng mga civilians na walang driver's license kaysa sa mga civilian na merong driver's license, because they are professionals. At take it from him na kailangan marunong ka magsalita, kailangan kahit papano a little bit English, a little bit Tagalog, kaunting Tagalog at saka Bisaya. Kasi pag nakipag-communicate sa iyo yung ano, yung pasahero mo, talaga magkakaintindihan kayo. Hindi katulad ng yung namayapa na yung tito ko way back, mga 70s pa. Nag-uusap sila, 70s ba yun? Around 60, yes, mga 60, year 61, 62, pagkatapos, 70 na, 70s. May pasahero na nagtatanong sa kanya, sinabi, "Saan saya? Saan saya?" Kung sa Bisaya, hindi niya naintindihan yun, nalibog siya. Tapos, "Saan saya?" Sabi, "Saan ba ang saan saya?" So sabi niya, "Saya." Then, hindi niya naintindihan. So, yung pala, magsaysay. Magsaysay. So, hindi ka marunong mag-communicate. Kahit man lang mag-describe, mahirapan ka talaga. Kasi may mga foreigners talaga na hindi alam paano sasabihin. Pag sinabi na, "Where can we find this one? The crocodile one?" O di ato ka crocodile, pupunta ka ng Crocodile Park. Pag sinabing the Monument of Rizal o the Monument of Jose Rizal, punta ka ng San Pedro. Or pag sinabing ito ganon, di ba? So, marami guys, marami. Sa pinupuntahan lang natin ngayon, we are bounding to La Escuela. Pa-right man tayo sa La Escuela. Kung idiretso mo yan, punta Dumalag, meron tayong sanctuary dyan ng tinatawag na Pawikan, Hawksbill.
yung mga sea turtle. Ano yan guys? Tawag dito? Endemic yan. Preserved ng ano, meron tayong sanctuary dito sa Punta Dumalag. So, ang kagandahan yan, ang mga isa sa mga site po yan na pinipreserve talaga ng government. So if you have time, we invite you to come over here in Davao City. Marami talaga, si Sir Edgar mismo makapagsabi kasi he is driving a taxi for almost 30 years. 30 years guys. That's a remarkable, that's a book record na talaga yan. Biruin mo, 30 years na taon na siyang nagmamaneho. Pasok kayo dyan sa tulay. So, wallet na kuhan. So, yan po. Try to visit us here in Davao City. Hindi kayo manghihinayang guys. Ang daming site of interest dito. Marami talaga guys. Napakadami talaga. So, ganun lang. If you have an itinerary for vacation, drop by kayo sa Davao City guys. Hindi kayo manghihinayang. Hindi nyo panghihinayangan yung kagandahan ng lugar natin dito. Marami tayong mga sites dito. Meron tayong mga malalaking malls, although malls are everywhere, no? Marami tayong mga malalaking malls, pero ang point ko dito, kung gusto mo ng mga tourist sites, marami. We have also Samal City. Ang dami nating mga meron tayong Paradise Island, meron tayong Pearl Farm, ang dami. Bat Cave sa mga Montfort's property, meron tayo doon. Marami guys, marami tayong pwedeng pag-anuhan dito. Pwedeng papasyalan. At saka hindi ka talaga manghihinayang. If you're a nature lover, punta ka sa Eden, punta ka sa Malagos, marami dyan. In the other side of Mount Apo, dito daraan sa Barakatan yata, marami. Kung mga trekkers kayo, maganda yon para sa inyo, napasyalan ninyo. So malapit na tayo, no? Malapit na tayo guys, at eto na ang ating destination. Malapit na tayo. Sir Edgar, ano po message may mo sa mga gustong magsuri-suri, mamasyal dito sa Davao? Walang problema kung magpupunta na kayo dito sa Davao. Maraming mapuntahan. Walang problema nito. Peaceful city sa Davao. Sir, kung gusto kanilang kontakin, anong number mo, sir? Diyan na tayo sa Davao. Mutabok tayo dyan, pwede u-turn lang. No problem. Na maki-cellphone number, sir, hindi masuko yung masawa. Bigay mo cellphone number mo, sir, para para... Wag na, baka delikado na. Okay, baka delikado na. Anyway, anong taxi ito, sir? RJSM. RJSM. Kontak kayo, guys, makita nyo sa sa tawag dito, sa directory ng telephone, makita nyo doon. So, pwede nyo So, yun lang, guys. Salamat. Thank you, Sir Sir Edgar. Thank you. Salamat kayo. Thank you very much, Sir Edgar, sa magkano yung bill namin. Okay, sir. Ayun lang guys ha. Thank you very much sa inyong time, at saka see you next episode. This is Gilbert Lopez Martia Cacho. Good morning, Davao. If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community.